Anong ano dyan? Status dyan? Magulay. Magulo ba din? Magulo. Sige, ano yung madaliin mo yung trabaho na yan? Para makabiyahe na yung driver. Shout out muna sa ano? Shout out mga idol. Idol. Biyahirong Norte. Ako. Kay Babayero. Boss. Shout out kay Boss Babayero. Oragon. Saan na si Lakot Sirong Waray? Nag-istorya ata kay Rico eh. Extra? Ano na si Bungula? Ano na ba? Oo. Ito lang kita eh. Ano? Ano sa ano? Supervisor muna tayo dito ngayon sa ano? Motorpool. Yung dumiritso. Yung truck ko, hindi pa nagagawa. So, ibababa pa yung ano niya. Transmission. Tagal na nakatingga. Mahigit isang buwan na. Ba't umiilaw? Umiilaw. Babayron tayo dito. No, oy. Hot out. Oh. Oh. Pangalawa. Oh. Ano o? Oha? Ano? Oha? Ayan, truck ni Hungry Driver. Wala din biyahe. Na. Tumal na yan, tumal. Tumal na bagong Tumal malapit na ng Pasko, no? Palubog na, palubog. Hindi tayo makabili ng panglit sibuinan nito. Ay, nakaka-extra nga si ano Salasalan. Sino bang walang driver? Sino yung malis? Gabad? Gabad? Walang driver sa bila. Nakaka-extra nga si Salasalan. Hanggang dito lang yung ilaw niya ng tao. Ito. Baba. Maganda nga, hindi nakakasilaw. Gra, wala ka makikita sa lahat. Eh, yung pag-light mo, Ha? pag-light, di ba yung gumagana? Eh, di, sa butik ko lang yung pinapagana yan. Okay. Lagi kasi pag pinagana mo yan, sila uli yung kasalubong yan. Hindi gagalit. Oo. Minsan pipinahan ka pa eh. Pipinahan ka pa. Yung iba, pag nakasilaw yung ilaw mo, silawin ka rin. Silawin ka rin, kaya malaman mo, taas pala yung ilaw mo. Yan nga pala yung malupit na electrician. Sting lang katapat. Tagalang pa nila pa naman ang sting para ano. Nakakasikmura pala yan. Ha? Nakakasikmura. Oo, parehas lang ng Cobra yan. Native din. Acidic ka, pag acidic ka, yan. Acidic ka. Minsan parang niwas-was na maging ang sting. Tapos banatan ng pagkape. Kape, sabay. Okay lang yung kape na ano, hindi 3 in 1. Pero yung 3 in 1, putang na. Lakas na. Lakas. Powder kasi yun eh. Tubig lang. Tubig na malamig na. Mawala antok. Lalaki na ng tiyan mo. Pero mas healthy yun. Putik na. Dahil na kada best prutas. Oh, prutas. At ka ng prutas. Apple. Oo. Apple. Nakakasawa man ni katagalan. Dalandan. Asim. Ilaw lang problema niyan. Nasunog kasi. Yung backlight ko. Ayaw ano, sakit. Kaya na ito mga tayanante ko, wala rin sa ayos ko eh.
DTR ako nag-aabigay sa opisina. Pag pamarga, putang ina. Lahat na lang, akin na lang lahat ah. Ang hirap kasi pag habang ka ng biyahe. Tanda na rin itong truck na to, no? Tagal na to eh. Baklas ng gulong. Ayaw na tulong sa akin kasi wala doon lang bayad. Putang ina. Ito, pirma ka mong arawan. Hindi naman mag-arawan, di ba? Oo nga, sabi ko, pero rawan, wala, di raw binabayaran. Sabi ko, pero kaya kay Ma'am Ninya. Hindi. Baka dito kasi, pag nag-arawan ka dito, yung Ma'am Sila lang ang bagsak ng ano. Ayun nga, Dapat, mapunta kay Ma'am Ninya yung DTR. yun nga kay Ninya. Doon ako nag-payroll. Kaya nga, mamaya, pagpasa dito, doon lang yung Ma'am Sila. Pag hindi napunta kay Ma'am Ninya, wala talaga, hindi papasok yun. Yun nga sabi ko sa kanila na, pero kayo, di yung magsasalita kayo na di kayo binabayaran. Kasi Kasi, sabi ni Abi, may bayad daw yan. nangyayari din sa akin yan. Pag hindi na ipasa yung DTR ko doon kay Ma'am Ninya, wala akong Kaya sahod. mahirap kayo magbaklas ng gulong mag-isa ka lang. Oo. Ang ganyang katuwiran nyo, ang nakapag-isip tuloy yung di maganda niyan, pagkaganyan. Kayo magbaklas ng gulong mag-isa, sabi ko sa kanila. Kaya yung ano, pinalitan ko ng Zumbo yun. Yung gulong. Oo, yung kabila, papalitan ko uli yun. Kasi ayaw nila pumasok magpalit ng gulong eh. Yan na yung ano mo eh. Yan na yung diyan ka umaasa sa gulong eh. Eh pag sa biyahe pa naman, di mo rin masahan. Talog. Tulog. Magkatok nga lang ng gulong, trabaho nila dapat yun. Diba? Ikaw, pag umihi ka, antayin mo pa. Ikotin mo na lang din. Para katukin mo yung gulong. Dati ako naging painante. Lahat yan, punas na sa langay, side mirror. Yung mga- minsan nga lang, minsan tatayo pa ako Ay. doon, imamaksi ko na lang para aputin ko, magpunas ako. Kaya ano po kaya naman yung driver ko, hindi ko na sinabihan na gusto mo mag-drive. Kaya hindi mo na kailangan sabihan ng driver pag ano, ganyan yung pakita mo sa kanya. Sipag ka sa truck. Pusa na lang, gusto mo maniho. Bigay sa'yo manibila. Tuto ka. Wala rin kasi nada. Yung maliit Wala doon, rin. magpagpasan na yung maliit doon. Oo. Dapat nga, sa kanila, Sipag. kung ano lang na, baka pwedeng i-practice. Sabi ko, Oo. putang ina. Gusto mo pa nga yan eh, para matuto, may Ay, kasalitan ka. kasalitan ka. Wala yan, pag ano, mahawaan ka na lang. Patay-takay yan. Diyan niya sa bukid, nantok ako, sabi ko, ito talaga, pag sumabla ako dito, pag maidlipan ko talaga mga bangay na to, sama-sama talaga tayo. Sa tayo. Ano ba yun? Abra? Bagyo. Abagyo? Yung bangko, hindi naman, yung ano? Doon ka na niya sa may ano, di ba? Oo. San Tapi ba yun? Talaga sinalubong ako dyan. Karanglan? Sinalubong ako dyan. Pero kung hindi umilag tong truck na to, kulungan baksa ko. Oo, kulungan baksa ko. Ubos lahat ng sakay nun. Anong nakasalubong bus? Honda Civic. Honda Civic. Parang lata lang yun. Maswerte pa rin. Kahit pa paano. Maswerte ka rin kasi doon na timing sa may pader. Yun nga. Kumbangin yung napinahan mo Ano doon. naman ang hindi, bakit daw iniwas ko? Sabi ko hindi ko iniwas yung truck. Nandun ako, sobrang dulas. Hindi kinaya yan. Oo, tsaka malaki yung Sad-sad ano, yung di ba? ano. Sabi ko, Buhay. pasalamat pa nga tayo na yung ganun lang nangyari. Oo. Magkano lang binayad natin dyan. Walang Parang na- insurance yan. Walang na ano talagang buhay ng tao, no? Ano yung bod. Tapos gusto mo pa ako ipakulong dyan. Yung nadali ko lang Oo. sa sakay. Hindi, kasi siyang bumangga. Di, pag namatay yun, di, Konsensya mo yun. bukulot konsensya. Kasalanan mo, kulong ka pa rin dun. Kulong ka pa. May konsensya ka pa.
Bangungot ka pa. Yan ang ano, di bali makadali ka ng mga kuha mo ano, masakyan na, huwag lang yung tao. Iwas talaga sa tao. Buhay yan. Grabe yung binanggaan ng ano, ng canter dyan sa ano, sa Riyaya. So, Sus, tricycle, taka motor. Daming sakay ng tricycle. Yung dalawa nakabulagta sa kalsada, parang hindi na gumagalaw. Tapos yung driver ng tricycle nandun sa ano, nandun lang sa may pumasok dun sa sidecar eh. Tihaya. Hindi ko na binidyohan. Brutal, parang brutal pagka ano. Ganyan mag-jumper mga idol. Ganyan. Ayan. Yan yung nakadali mag-jumper. Hindi ka na mahihirapan maghanap-hanap ng mga linya-linya. Ayan na. Tapos na. Na. pailaw na rin ang tangan na. Mga patas kasada niya. Ba't wala bang ilaw to? Pailaw, kaso lang. Pag ihay mo, Mahina? nawawala. Lulus. Dito talaga, di ko madali-dali. Hindi ko bahala. Ganyan. Ito na. Namatay. Tayo mo na magbabalik sa trailer. Trailer ka na lang. Nagbalik ako sa trailer, hindi na ako dito. Yung penta dito, ka mag-trailer na dito. Ganun talaga eh. Aba. Hindi naman ako nababagi sa dito sa trailer. Ganito ganyan, hindi pa na dito tayo nabot sa dito. Ewan ko lang kung ano, pag nagbukas yung Isabela, kung Wala pa rin yan, kasi malang si Tirya. si utol mo, doon na yun yata, ganun-ganun. Wala pa rin yan kasi nagmahal ang si Tirya. Dito. Kita natin kung maganda-ganda yung pag bumaba pa sa Bicol yan. Bumaba ba? Ganitong buwan, butang na talaga. Pagsasaga na biyahe. Oo. Kaya nakabukog ako. Sir, get out. Ganyan yung sa'yo. Kumaway pa po dito sa video. Kumaway pa sa video. Break time na. Pabili muna ng pagkain. So ito muna yung ginagamit kong truck ngayon. Katapos ko lang magpintura. Pininturahan ko siya. Jack din to, Jack. Tama na tayo ng kantin.